Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rigor. Ang kwentong nais ko po sanang ibahagi ay hindi ko po personal na karanasan, ngunit tunay po na nangyari. Nalaman ko po ang kwentong ito dahil isa ako sa mga nakasaksi ng mangyari po ito. Kasalukuyang binata pa po ako noon. Nasa 23 ang edad at sa probinsya pa nakatira. Hindi ko na po babanggitin pa ang pangalan ng probinsya namin para na rin mapangalagaan ang imahe nito. Maliit pa akong bata, madalas nang ipangaral sa akin ng aking mga magulang, lalo na ng aking ama, na laging maging mapagkumbaba sa kapwa. Ano pa man ang iyong marating o maabot, ay panatilihin ang kababaan ng puso sa iyong sarili. Huwag na huwag maging mayabang dahil ang mga taong mayayabang ay ibinabagsak ng Panginoon. Pero habang lumalaki at nagkakaisip, napagtanto ko na sadyang may mga tao na nagtatangan ng ganitong pag-uugali. Ang pagiging mapagmataas at hambog. At isa na rito ang anak ni Mang Ismael na si Paeng. Kilala si Mang Ismael sa lugar namin noon na isang antingero at magaling na albularyo. Dati ay maraming lumalapit sa kanya upang magpagamot. May iba rin na humihingi ng tulong ukol sa mga paranormal na bagay na may kinalaman sa mga kakaibang nilalang. Halimbawa ay ang mga inaaswang na paglaruan ng mga maligno o lamang lupa o kaya naman mga napagkakatuwaan ng mga engkanto. Marami kasing taglay si Mang Ismael na iba't ibang klase ng anting-anting na ipinanglalaban sa mga nasabing nilalang. Bukod doon ay napakabihasa na niyang gumamit nito. Maliban sa pagiging albularyo at antingero, kilala rin ng marami si Mang Ismael na maawain at may mabuting kalooban. Sa katunayan, Kuya Bari, hindi siya humihingi ng bayad o kahit anong kapalit sa kanyang serbisyo bilang isang albularyo. Para sa kanya ay sapat na ang simpleng pasasalamat. Napakadali rin niyang lapitan dahil oras na humingi ka ng tulong sa kanya ay hindi siya magdadalawang isip na tumulong hanggang sa abot ng kanyang makakaya. Dahil sa mga nabanggit, minahal at labis na iginalang ng mga tao sa lugar namin ang nasabing albularyo. Kaya naman, noong namaalam na si Mang Ismael sa mundong ibabaw, marami ang nalungkot sa pagkawala niya. Ang kanyang kaalaman sa panggagamot at kabihasaan sa paggamit ng mga anting-anting ay namana naman ng nag-iisa nitong anak na si Paeng. Magmula nang pumanaw ang bantog na albularyong ama, siya na ang pumalit dito. Sa kanya na nagpapagamot ang mga taong nagkakasakit sa lugar namin at sa kanya na rin lumalapit ang mga may suliranin na may kinalaman sa kababalaghan. Bagamat namana ni Paeng ang galing at karunungan ng kanyang ama, pero hindi ang magandang ugali nito at kababaang loob. Taliwas kasi ang ugali nitong si Paeng kay Mang Ismael. Kung si Mang Ismael ay tumutulong ng walang kapalit, si Paeng naman ay humihingi ng bayad. Aba, sa panahon ngayon ay wala nang libre ha. Bakit ako magsasayang ng oras na gamutin at tulungan kayo sa mga namimirwisyong mga impakto at mga maligno na yan kung wala naman akong mapapala? Saad na katwiran ni Paeng sa mga taong gustong humingi ng tulong sa kanya. At dahil dito, sa tuwing may magkakasakit sa kanilang lugar, mas pinipili na lang nila ang pumunta sa pagamutan sa pinakabayan kahit pa nga may kalayuan ito. Ang ibang mga walang-wala talagang maibabayad sa panggagamot
ay nagtitiis na lamang sa karamdaman. Sabi-sabi nga ng mga tao sa lugar namin ay wala naman daw masama kung humingi ka ng kabayaran kapalit sa serbisyo mo. Pero kung sobra-sobra naman ang sinisingil mo, ay maling-mali ito. Bukod sa paniningil ng mahal sa kanyang panggagamot, isa rin sa mga dahilan kung bakit lalong kinaiinisan at pinangingilagan si Paeng sa lugar namin ay dahil sa pagiging maangas nito't mayabang. Marami talaga ang taga sa amin na iniiwasang makaengkwentro ito o makahalubilo man lang dahil may mga pagkakataong bigla na lang nitong pinag-iinitan ang isang tao kahit walang sapat na dahilan. Palagi nitong ipinagmamalaki na walang pwedeng kumalaban sa kanya na kahit sino dahil kayang-kaya niya raw itong balikan sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang karunungan at kabihasaan sa paggamit ng anting-anting. Isang halimbawa na rin ang nangyari sa isang kapitbahay naming si Mang Ruben na nakasagutan minsan nitong si Paeng. Ito'y ukol sa di umano'y pambabastos ng huli sa anak na dalaga ni Mang Ruben. Nang dahil doon, nagkaroon ng matinding pagtatalo ang dalawa na nauwi sa pagbabanta ni Paeng na hindi na sisikatan ng araw ang may edad na ring lalaki na siya ngang nangyari. Ayon sa may bahay ni Mang Ruben, habang mahimbing na silang natutulog, bigla na lamang daw siyang nagising dahil sa malakas na pag-ungol ng kanyang asawa. Inakala raw ng ginang na binabangungot ito kung kaya't agad niyang ginising ito. Pero bigla na lamang daw may kung anong maliliit na insekto ang lumabas mula sa bibig ni Mang Ruben. Bagamat nangingilabot at natataranta, nagawa pa rin daw ng ginang na tumawag ng saklolo sa kanyang mga kapitbahay. Maging ang mga ito ay pinanindigan ng balahibo sa kanilang nasaksihan. Halos matabunan na raw kasi ng laksang-laksang iba't ibang uri ng mga insekto ang buong mukha at katawan ng nasabing lalaki. Dahil dito, wala raw magtangka na lapitan man lang ito para masakluluhan. Mayroon mang maglakas loob na sumaklolo rito para sana dalhin ito sa pagamutan, subalit huli na ang lahat. Nang gabing iyon, tinanghal na isang bangkay itong si Mang Ruben. Naging usap-usapan sa buong lugar namin ang nakakakilabot na sinapit nito. Walang ibang pinaghihinalaan ang mga tao sa maaaring gumawa noon kung hindi ang mayabang na antingerong si Paeng. Bukod kasi sa kanya, ay wala namang ibang may kakayahang gumawa ng ganoong bagay sa aming baryo. At isa pa, siya lamang ang tanging may motibo para gawin iyon sa matanda. Mas lalong kinatakutan at pinakaiiwasan si Paeng sa lugar namin dahil sa pangyayaring iyon. Wala namang pakialam ang lalaki kung katakutan man siya. Sa halip, ikinatuwa pa nga niya na pinangingilagan ng marami at lalo pa nga itong yumabang. Mas lumakas pa ang loob niyang maghari-harian sa lugar namin, lalo't alam niyang walang magkakamaling kumanti sa kanya. Sa kabila ng kagaspangan ng ugali nitong si Paeng, ay may mga tao pa ring nagtitiwala sa kakayahan niya. Ito ay ang mga taga-ibang lugar na sadya pang dumadayo at handang magbayad ng malaki kapalit ng serbisyo niya. Sa mga ganitong klase ng tao, nagiging mabait itong si Paeng. Tuluyan na kasing nasilaw sa salapi ang pagkatao niya. Kung mahirap ka, hindi ka talaga haharapin ito. Sa halip ay walang awa ka nitong ipagtatabuyan pa. At ayon pa sa kanya, wala raw siyang panahon sa mga dukhang umaasa na lamang sa awa at tulong na libre. Kesi hudang mamatay pa raw ang mga ito dahil hindi naman niya ikayayaman ang pagtulong sa kanila.
At dahil nga mapepera ang mga taong pinagsisilbihan niya, hindi naglaon umasenso sa buhay itong si Paeng. Ang dati nitong maliit na barong-barong ay naipagawa niya at halos maging mansyon na sa laki. Hanggang isang araw, may isang lalaking bagong salta sa lugar namin. Nagkataon noon na ang aking ama ang una nitong nilapitan at pinagtanungan. Ayon sa lalaki na nagpakilalang Marcus, si Mang Ismael daw ang sadya niya sa baryo namin kung kaya napapunta raw siya sa aming lugar. Subalit dahil nga may higit isang taon nang namayapa itong si Mang Ismael ng mga panahong iyon ay ganoon na lamang ang kanyang lungkot at panlulumo. Hindi raw niya aakalain na kagaya ng kanyang ama ay pumanaw na rin pala ito. Ayon sa lalaki, noong mabalitaan daw noon ng kanyang ama kung saang lugar naroroon ang matalik na kaibigan, ay nagplano raw itong puntahan si Mang Ismael. Ngunit sa kasamaang palad nga ay biglang dumating ang huling oras nito sa lupa kung kaya hindi na nito nagawa pa ang kanyang pinaplano. Gayunpaman, nagawa naman itong magbilin sa kanyang anak na si Marcus na kapag nagkaroon ito ng pagkakataon ay puntahan niya ang sinasabi nitong kaibigan para sabihin dito ang mga bilin niya. Nagmagandang loob naman si tatay na samahan ang nasabing lalaki sa bahay ng anak ni Mang Ismael na si Paeng. Ngunit pagkadating doon, sa halip na aloking tumuloy sa kanyang tahanan ang kanyang bisita, ay ipinagtabuyan pa niya ito. Anya, wala na raw ang kanyang ama kung kaya wala na rin daw saysay ang pagpunta nito roon. Hindi rin daw niya magagawang patuloyin ito sa kanyang tahanan dahil hindi naman daw niya ito kilala. Mamaya pa raw ay masamang loob pala ito at magnakaw lang sa kanyang pamamahay. Parang si tatay pa raw ang nakaramdam ng pagkapahiya dahil sa naging masamang asal nitong si Paeng. Sadya talagang magaspang ang pag-uugali at walang kinikilalang kaibigan o kamag-anak basta't alam niyang wala siyang mahihita. Pero bago pa man umalis ay sinabi na lang ng lalaki ang kanyang pakay kung bakit siya nagtungo roon. Narinig ni tatay na sinabi nitong ipinababawi ng kanyang ama ang mga anting-anting na ibinigay nito noon kay Mang Ismael. Anya, bago raw ito pumanaw kamakailan lamang ay naramdaman daw nitong hindi umano ginagamit sa tama ang mga anting-anting na nagmula sa kanya. Ganoon na lamang ang pagsiklab ng galit ni Paeng nang marinig ang sinabi ng lalaki. Nagmatigas itong wala daw siyang anting-anting na isasauli dahil ito ay sa kanyang ama at ipinamana na ito sa kanya. Sinabi pa raw ni Paeng na gusto lamang itong pag-interesahan ng lalaki dahil nalalaman nito kung gaano kalaki ang pakinabang nito. Mas lalo niyang ipinagtabuyan si Marcus at binantaang wag na wag daw itong magkakamaling ipakita ulit sa kanya ang pagmumukha nito kung ayaw nitong matapos ang buhay nito nang wala sa oras. Sa kabila ng matalas na pananalita at mga pagbabanta ni Paeng kay Marcus, ay hindi man lang daw ito umimik. Sa halip ay nagpasalamat lang daw ito at nagpaalam na aalis na. Naiiling na lamang daw ito habang papalayo sila ni tatay sa bakuran ng mayabang na si Paeng. Habang naglalakad daw sila ay tinanong daw ni tatay si Marcus kung may matutuluyan ba ito. Dahil kung wala ay maaari naman daw itong makituloy muna sa bahay namin pansamantala. Subalit magalang daw na tumanggi ang lalaki at nagpasalamat na lang kay tatay sa kanyang pagmamagandang loob. Hanggang isang araw, may kumalat na usap-usapan sa lugar namin tungkol sa isang lalaki na marunong daw manggamot
katulad ng sa isang albularyo. Sabi-sabi ring hindi lang ito magaling sa panggagamot, kung hindi napakabuti rin daw nito dahil hindi ito nanghihingi ng kahit anumang bayad. Dahil dito, dinayo rin ng mga tao ang kinaroroonan ng sinasabing lalaki upang magpagamot ng mga karamdaman nila. Hindi naman lingid kay Paeng ang tungkol sa lalaking manggagamot. Nanggagalaiti pa ito sa galit nang makarating sa kanya ang bali-balita. Mas lalo pang nag-umusok ang kanyang ilong sa galit sa naririnig na hindi hamak na mas magaling daw manggamot ang lalaking iyon kumpara sa kanya. Hindi ito matanggap ni Paeng at sinabing isa raw itong kalukuhan. Imposible daw na may makahigit pa sa kanya dahil lahat na raw ng kaalaman ukol sa mga panggagamot at paggamit ng mga anting-anting ay kabisadong-kabisado niya. Kesyo, huwad raw ang manggagamot na iyon at gusto lang siya nito kalabanin sa itinuturing niyang negosyo. Kaya ang ginawa niya, pinuntahan niya ang kinaroroonan ng nasabing manggagamot at ganoon na lang ang kanyang pagkabigla nang mapagtanto niya na ang lalaking sinasabing mas mahusay pa sa kanya ay ang lalaking nagpakilala sa kanya noon na anak ng kaibigan ng kanyang ama na siya niyang ipinagtabuyan. Walang iba ito kung hindi si Marcus. Lalong nagpuyo sa galit si Paeng ng mga oras na iyon at ayon pa sa mga nakasaksi, galit na galit daw na hinarap ni Paeng si Marcus at sinabihan daw na kay lakas daw ng loob na kalabanin siya. Na kaya pala raw pilit nitong kinukuha sa kanya ang pagmamay-ari niyang mga anting-anting para ito mismo ang gumamit at makinabang. Pinaratangan niya ang lalaki na isa raw itong huwad at hindi raw tunay ang ginagawa nitong panggagamot sa tao dahil nanggagaling umano sa kampon ng dyablo ang kakayahan nito. Sa dami raw ng mga ipinaratang ni Paeng kay Marcus, isa lamang daw ang ipinaliwanag ng lalaki. Na kaya raw niya binabawi ang mga anting-anting na iyon dahil iyon ang bilin ng kanyang ama. Marahil dahil hindi niya ito ginagamit sa tama, bagkus ginagamit niya ito sa pangsasamantala sa mga tao na sinang-ayunan naman ng mga taong naroroon. Dahil sa pagkapahiya, lalong nanggalaiti sa galit si Paeng. Muli niyang binantaan si Marcus na titiyakin niyang pagsisisihan nito ang ginawa nitong pagkalaban sa kanya. Saka nayayamot na umalis. Tila naman, hindi man lang natinag ang huli sa banta sa kanya ni Paeng. Ani raw nito, malinis daw ang kanyang kalooban at ang Diyos daw ang bahala na humatol sa kung sino man ang masama. Nang gabi ring iyon, sa kalagitnaan ng hating gabi, bigla na lang kaming nagising nila tatay dahil sa malalakas na sigaw. Agad na bumangon ang aking ama para alamin kung saan nanggagaling ang mga sigaw na iyon at napag-alaman naming hindi lang pala kami ang nagising at nakarinig ng mga pagsigaw kung hindi pati na rin ang mga kapitbahay namin. Nakahihindik ang bawat sigaw na naririnig namin. Animoy punong-puno iyon ng sakit at takot. Sumisigaw ito ng pagmamakaawa at humihingi ng saklolo. Napagtanto naming nagmumula pala iyon sa malaking bahay ni Paeng, kaya naisip agad namin na siya ang sumisigaw na iyon. Kuro-kuro ng iba, baka daw napasok ng masasamang loob ang bahay ni Paeng at ginawan siya ng mga ito ng masama. Gayunpaman, walang sino man ang nangahas na lumapit sa bahay nito para alamin kung ano talaga ang nangyayari sa loob. Natatakot kasi silang madamay pa kapag pumasok sila roon. Ilang sandali ring nilamon ng nakakakilabot na mga paghiyaw ni Paeng ang tahimik na gabi. At kahit pa tumahimik na ang paligid,
wala pa ring nangahas na alamin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa lalaki. Noong sumapit na lamang ang umaga, ay may ilang nagbigay alam sa mga otoridad sa maaaring nangyari sa loob ng tahanan ng mayabang na antingero. Matapos itong puntahan at saliksikin ng mga pulis, doon nila natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Paeng. Ayon sa mga nakakita ng bangkay, dilat pa raw ang mga mata nito at nakabuka ng malaki ang bibig na parang bang may kinatakutan ito ng husto. Hindi naman daw ito nakitaan ng kahit anong sugat sa katawan para masabing nakipagbuno ito sa kung sino. May nakita ring mga insekto sa ilang parte ng katawan nito, gaya ng mga ipis, uwang, malalaking uod at kung ano-ano pang mga gumapang sa kanyang mga balat. Sa huli ay ipinagpalagay ng mga otoridad na atake sa puso ang ikinamatay ng lalaki. Ngunit para sa ibang nakakita ng bangkay ni Paeng, sinasabi nilang maaari daw na may bumarang sa kanya. Marahil daw ay may nakaaway ito o isang tao na may malaking galit sa kanya ang siyang may kagagawan ng kanyang sinapit. Hindi naman daw imposible ito dahil kung anong bait at buti raw ng ama niya ay siyang gaspang naman daw ng pag-uugali at sama ng pagkatao ni Paeng. Kaya sa kabila ng sinapit niya, walang kahit sinong nalungkot at nakisimpatya sa nangyari sa kanya maliban sa kanyang mga kamag-anak na nag-asikaso ng kanyang labi. At ni isa man sa mga kalugar namin ay walang dumalaw talaga sa kanyang burol kahit na sumilip man lang. Palatandaang walang nalulungkot sa pagkawala nito. Bagkus ay mga natutuwa pa nga dahil nawala na ang taong pinangingilagan ng marami. Hindi naman daw siya kawalan sa aming lugar dahil sa halip daw na makatulong ito sa mga tao gaya ng kanyang ama, ay perwisyo lang daw ito. At isa pa, may isang albularyo pa rin namang matatakbuhan ang mga tao sa lugar namin at walang iba ito kung hindi si Marcos, na kung ikukumpara daw kay Paeng ay kabaliktaran daw ang ugali dahil mabuti itong tao at mababa ang loob. Subalit matapos na mailibing si Paeng, nawala na ring parang bula si Marcos. Walang makapagsabi kung saan ito nagpunta. Kuro-kuro ng iba ay baka daw lumipat na ito sa ibang lugar. Ang iba naman ay naghihinalang maaaring may kinalaman ito sa nangyari kay Paeng kaugnay sa naging pagharap nila bago namatay ang huli. Ganun pa man, na kay Marcos pa rin ang kanilang simpatya. Tama lang daw na binigyan nito ng leksyon ang mayabang na antingero. Ayos na rin daw kahit wala ng albularyo sa lugar namin. Basta ang mahalaga, na wala na rin ang itinuturing nilang salot na si Paeng. Sa pagkawala ng dalawang manggagamot sa aming lugar, Kuya Bari, natuto na rin ang mga tao sa amin na huwag umasa sa tulong ng isang albularyo. Sa halip ay sa tunay na mga doktor na sila kumukonsulta, bagamat may mangilan-ngilan pa rin naman na mas gusto pa rin sa isang albularyo magpagamot. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon na rin ng malapit na pagamutan sa baryo namin, kung kaya't hindi na namin kailangan pang pumunta sa kabayanan para lang magpatingin sa doktor kung may nagkakasakit man. Dito ko na po tatapusin, Kuya Bari, ang aking kwento tungkol sa mayabang na antingerong iyon. Hanggang dito na lang po ang aking pagbabahagi. Maraming salamat po sa pagkakataon. Mabuhay po kayo at ang inyong channel. God bless po. Lubos na gumagalang. Rigor.
Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po ako sa masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sylvia. Ang kwentong aking ibabahagi ay naging karanasan ko noong minsan kaming nag-inumang magkakabarkada. Noong mga panahong iyon ay mayroon kaming bagong kasama sa pinagtatrabahuhan ko sa aming bayan. Si Lani po. Naging mabait naman si Lani sa amin. Isa pang nagustuhan namin sa kanya ay ang pagiging mapagbigay niya. Hindi nga kami naghinala sa kanya noong una dahil napakamahinhin nito. Alam niyo ba kung saan nakatira itong si Lani? Tanong ng isa kong katrabahong si Carmen. Naintriga naman kami sa kanyang tanong. Hindi man lang kasi nababanggit ng aming bagong katrabaho kung saan siya umuuwi. Ang sabi lamang niya sa amin ay nasa tiyahin niya lamang siya nakikituloy. Oo nga, saan nga ba? Hindi namin alam eh. Biglang tanong ng aking isang kasama sa trabaho. Noong mga panahong iyon ay nagpapalinga-linga si Carmen. Marahil ay inalam niya kung nasa paligid ba si Lani o wala. Noong malaman niyang hindi pa dumarating ang aming bagong katrabaho ay doon na siya nagsimulang magsalita. Meron kasing nakapagsabi sa akin na nakatira raw ang babaeng iyon sa isang liblib na baryo kung saan may naninirahan daw na mga aswang. Naku, baka nga pati ang babaeng yan ay aswang pala at naglilihim lang sa atin dahil ayaw niyang mabuko. Wika ni Carmen. Napailing na lang ako ng mga panahong iyon. Naisip kong parang imposible namang dahil napakabait na babae nitong si Lani. Minabuti ko na lang na wag na lang isipin pa ang sinabi ni Carmen sa amin. Simula ng araw na iyon ay parang naging ilap na ang iba naming katrabaho kay Lani. Ilang beses ko na nga silang naririnig na nagchichismisan at maging ako ay nadamay na rin sa kanilang bisyo. Subalit kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pakikitungo ni Lani sa kanila. Isang araw, sa aking pagkakatanda ay araw iyon ng Sabado, Kuya Bari. Niyaya kami ni Lani. Pista kasi sa amin kinabukasan eh. Baka gusto niyong pumunta. Iinom tayo doon. Pagyayaya niya sa amin. Noong una ay nakaramdam ako ng pag-aalinlangan. Alam ko kasing hindi ako papayagan ng aking mga magulang na gumala dahil linggo iyon at iyon lang ang aking pahinga. Subalit noong pumayag ang tatlo kong kasama ay wala na akong nagawa. Pinilit nila kasi akong sumama sa kanila kung kaya napatango na lang ako. Pagka-uwi ko sa aming bahay ay agad akong nagpaalam sa aking ina na may pupuntahan ako kinabukasan. Nay, makikipista sana ako kila Lani, yung bago naming kasama sa trabaho. Bungad ko sa kanya. Makikipista? Teka, saang baryo yan? Baka malayo yan ha? Tanong niya sa akin. Dahil naitanong niya sa akin ang lugar ng tirahan ay hindi na akong nag-atubiling sabihin ito sa kanya. Pagkarinig niya sa aking pagsambit ng lugar ay nakita kong parang nagulat siya. Namilog ang kanyang mga mata at saglit siyang natigilan. Bakit inay? May problema po ba? Tanong
Tanong ko sa kanya. Noong mga panahong iyon ay napalunok ng kanyang laway ang aking ina. Ilang sandali pa ay utal siyang nagsalita. Wag ka na kayang pumunta sa baryong iyon. Kasi maraming mga kwento tungkol doon na pugad daw iyon ng mga aswang. Naku, pista pa naman iyong pupuntahan niyo. Nag-aalalang wika ng aking ina. Napailing na lang ako ng mga panahong iyon. Napaisip kong parang ayaw akong payagan ng aking ina. Sa kadahilanang iyon ay nagpaalam na lang akong pumasok sa aking silid at saka nagpahinga. Pagod kasi ako ng mga oras na iyon dahil marami ang naging customer namin. Bakit kaya parang tugma ang sinabi ng aking mga katrabaho sa sinabi ng aking ina? Tanong ko sa aking sarili. Ay naku, bahala na, basta sasama ako sa aking mga katrabaho bukas. Saad ko pa sa aking sarili. Nag-isip ako ng malalim ng mga oras na iyon kung ano ang aking magiging dahilan kinabukasan. Hindi ko na namalayan ang aking sarili na nakatulog na ako pala. Kinabukasan, maaga akong nagising. Agad akong naghanda ng isang damit at saka inilagay iyon sa maliit kong bag. Naku, teka, sasabihin ko na lang sa aking ina na pupunta ako sa bayan para hindi niya ako pipigilan. Wika ko sa aking sarili at saka lumabas ako sa aking silid. Naabutan ko noon ang aking ina na nananahi ng mga damit. Kung kaya lumapit ako sa kanya at saka nagpaalam na pupunta sa bayan. Agad naman niya akong tinanong kung ano ang aking gagawin doon. Saglit akong napaisip at nang maisip ko na ang aking idadahilan ay sinabi ko iyon kaagad sa kanya. Anay, sasamahan ko lang po yung isa kong kaibigan. Susunduin kasi siya ng tiyahin niya. Wika ko sa aking ina. Napatango na lang ang aking ina dahil sa aking sinabi. O siya, sige, papayagan kita ha, pero babalik ka bago mag 3:00, ha, okay? Wika niya sa akin. Sige po inay. Galak kong wika. Noong mga panahong iyon ay nagpaalam na ako sa kanya para maligo. Pagkatapos kong maligo ay agad akong nagbihis at saka nagpaalam na sa aking ina na aalis na ako. Agad naman siyang pumayag at saka sinabihan pa niya akong mag-iingat daw ako. Makaraan lang ang ilang sandali, tumungo ako sa tabi ng kalsada at saka nag-abang ng masasakyang tricycle. Pagkaraan lamang ng ilang minuto ay may tricycle ngang dumating. Sumakay ako roon at saka nagpahatid doon sa crossing kung saan kami nagkasundong hihintahin ang bawat isa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Pagdating ko sa crossing ay naroroon na ang aking mga kasama. Pagkababa ko sa tricycle ay tinanong nila ako kung ano ang aking naging dahilan para payagan lang ako. Sinabi ko naman iyon sa kanila at nagtawanan lang kami dahil maging sila ay nagsinungaling din. Ilang sandali pa ay dumating na itong si Lani. Sinundo niya kaming 4 dahil baka daw maligaw kami. Nagpasya na kaming maglakad noon patungo sa baryo ni Lani.
Lani, malayo pa ba yung baryo nyo? Tanong ko sa aking kaibigan ng mga panahong iyon. Oo, malapit lang. Tugon naman sa akin ni Lani. Tama nga si Lani. Sa aking pagkakatansya ay mga 20 minutos lang ang aming nilakad hanggang sa marating namin ang kanilang bahay. Pagkarating naming doon ay agad kaming kumain. Noong matapos na kami sa aming pagkain ay niyaya kami ni Lani na uminom. Noong una ay ayaw ko sana, pero pinilit ako ng aking 3 kaibigan maging si Lani. Wala na akong nagawa pa ng mga sandaling iyon at napatianod na lang ako sa mga nais nila. Uminom nga kami at hindi namin naisip ang oras dahil malapit na pala iyong dumilim. Akmang magpapaalam na sana ako, subalit nagwika itong si Lani. Sandali lang, ipapatikim ko muna sa inyo ang pulutan na hindi nyo pa natitikman sa buong buhay nyo. Seryosong wika niya. Alam kong medyo natatamaan na siya ng alak noong mga panahong iyon. Noong mga sandaling iyon ay nagpaalam si Lani. Anya ay kukunin niya ang kakaibang pulutan at dadalhin ito sa amin. Napatango na lang kami sa kanya. Sa hindi ko naman malamang dahilan ay nakaramdam ako ng kilabot. Nag-alangan akong tikman ang pulutan na iyon. Makaraan nga ang ilang minuto, bumalik kaagad itong si Lani at may dala siyang isang malaking mangkok. Lalo lang akong kinamahan ng mga sandaling iyon, subalit hindi ako nagpahalata. Pagkalapag ni Lani ng mangkok ay agad iyong nilantakan ng 3 kong kabarkada. Napatitig lang ako sa kanila at agad na napailing dahil sa kanilang kasibaan. O ikaw, ano, ayaw mo ba yan? Tanong sa akin ni Lani. Napailing ako sa kanya dahil dinig na dinig ko pa ang paghahabhab ng aking mga kainuman. Napatitig ako sa kanilang kinakain. Halos mapasigaw ako sa sobrang gulat noong makita ko ang 2 bungo ng tao na lumalangoy sa sabaw. Mas lalo pa akong nagimbal noong nang mawari kong utak pala ng tao ang kanilang nilalantakan. Hindi na ako nakapagpigil sa aking sarili at nagsuka ako. Dahil doon, lumapit sa akin si Lani. Sinapo niya ako sa aking likuran at saka nagwika, "Huwag kang mag-alala. Hindi naman talaga para sa iyo ang pulutan na iyan. Para lang yan sa mga taong walang magawa kung hindi ang pag-usapan ako pag nakatalikod ako." Noong mga panahong iyon ay kinilabutan ako ng husto. Dahan-dahan akong napalingon kay Lani at laking gulat ko nang makitang nag-iba ng husto ang kanyang mukha. Bago pa man ako makapagsalita ay nagwika si Lani. Tama nga, tama silang aswang ako. Ngunit wala silang karapatan na husgahan ang kagaya ko. Tugon ni Lani. Pagkawika niya ng mga katagang iyon ay napalingon siya sa 3 naming katrabaho. Dahil doon ay napalingon na rin ako sa aking mga kasamahan. Hindi ko alam noon kung ano ang aking magiging reaksyon. Hindi pa rin kasi sila tumitigil sa pagkain ng utak ng tao na siyang naging espesyal na pulutan nila na bigay ni Lani. Halos nakalimutan na nga nila ang kanilang inumin dahil sa ginawa nilang paglantak ng nasabing pagkain.
Noong mga panahong iyon ay nagpasya na lang akong umuwi. Hinayaan naman ako ni Lani, subalit mahigpit niyang sinabi sa akin na huwag kong ipagsasabi ang aking nalaman. Ang sabi pa niya ay siya na lang daw ang bahala sa 3 naming katrabaho basta't uuwi lang ako nang walang pinagsasabihan kahit na kanino tungkol sa mga nakita ko at nangyari. Iyon nga po, Kuya Bari. Awa ng Diyos ay nakauwi ako ng ligtas. Nakatikim din ako ng sermon mula sa aking ina dahil nalaman niyang uminom ako ng alak. Ngunit hindi ko pa rin sinabi sa kanya ang sikretong aking nalaman. Magmula noon, hindi ko na nakita pa ang aking 3 katrabaho, maging si Lani. Ang lahat ay dahil lang sa pulutan na galing sa galit ng isang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang, Sylvia. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.